Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Arestado ang isang kasambahay na tumangay ng alahas ng kanyang amo. Sa kuha ng CCTV sa elevator, kitang-kita ang 24 years old na kasambahay na pababa sa kondo kahit bumabagyo nung panahon na yon sa may San Juan. Nakunan din ng CCTV ang pagdaan niya sa lobby ng kondo hanggang sa makalabas ng gusali. Nakilala daw ang kasambahay sa FB at magdadalawang linggo pa lang ito sa kanila. Ang paalam niya ay uuwi muna siya sa kanila dahil nadisgrasya daw ang kanyang kapatid at kinakailangan niyang umuwi para matulungan ang kanyang magulang sa pag-asikaso. Pero ang hindi alam ng kanyang amo, tangay na pala nito ang mga alahas na nagkakahalaga ng 2.6 million pesos. Agad nagkasa ng hot pursuit operation ng NBI sa Leyte at na-recover at naaresto ang kasambahay na si alias Alex. Na-recover din ang resibo ng pinagsanlaan niyang pawn shop. At ang dahilan ng suspect, nagawa niya raw dahil nga nadisgrasya ang kanyang kapatid at humihingi siya ng tawad sa kanyang mga amo. Ikaw, kabisyo, patatawarin mo ba ang kasambahay na ito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Inis ako sa kasambahay. Kaya nga morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream Yummy good! ba yan? Yummy ba yan? Hindi, kahit yummy siya. Ikaw, Mang Kanor, the question is, papatawarin mo ba? Patawarin? Patatawarin. Patawarin. Huwag ka maano. Patawarin nga. Tawar. Hindi. Inis nga ako eh. Diba? Modus na yan eh. Bakit mo nasabi maka parang Parang sanay ka kabisado? kay sa agency mo agency mo, diba? Ganyan ba yung modus nyo? Sa agency nyo? Hindi ko sasabihin na akin yung agency. Mali luma Modus wala. Luma. Diskarte na imagine mo, 2 weeks pa lang. Ayun na, yun ang ginawa. So, lesson dito sa ating, lalo na sa mga naghahanap po ng gustong, ng kasambahay para makatulong sa bahay. Kailangan makilatis muna eh. Dahil yung iba may dala-dala pang mga... Resume, NBI, NBI, pero bantay nyo, peke pala yun, ha? Oo. Kaya Peke. Peke. Kaya ang Peke. hirap ngayon, no? Baka maniwala Yung ka. requirements na dala, pinrint lang naman. Hindi ko sabihin na ako nagpotocopy nun. Di ba magpakita ng police clearance? Merong... Pwede ng peke. Yung inisyu sa barangay hall. Tapos, barangay clearance. Tapos, meron ding NBI clearance. Yan. Tapos may ID din. So akala mo, legit. Wala ka ng time mag-double check. Busy ka. Basta legit, may papel naman. Totoo. So, kinuha mo. Ayan. Wala pang 2 linggo, tangay na yung nagmamasid lang yan eh. Saan man nakalagay yung... Siyempre maglilinis ka sa kwarto, di ba? Makikita mo kung saan nakalagay ang mga valuables. Pera, alahas, ano pa ba? Gadgets. Mamahaling gadgets. Diba? So, Andun yung nagva-vibrate.
Nakatago. Uod. Oo, nagbabibrate yung nagbabibrate na yung uod. tungkod. Nagbabibrate yung tungkod. Oo, kasi para mamassage yung kamay. Oo, kailangan sa gout arthritis Oo, yun eh. ang galing talaga ng tungkod niya, ang haba na. Ba't ang iksi ng tungkod? Nagbabibrate, tsaka sinasaksak no. Oo. Ayan, selection po yan sa mga amo na gustong kumuha ng kasambahay. Na may ganyang modus. Sana may mga referral na lang, no? Ikaw, Oo. Tis, ano bang may sasuggest mo? Yun, mas maganda yun yung referral. Yung halimbawa po, kasambahay ng kapitbahay. O kasambahay din, may kapatid po ako sa probinsya. Yan! Yan. Or may pinsan po ako na gusto rin Oo. magtrabaho dito. Mm. Yan. At least Or- may background checking, may Yes. kilala ka na. Pero naka-experience ako niyan, Col. Sa bahay. Anong nangyari? Inulimbat yung 3 ginto namin. Alahas din. Oo, alahas din. Yan. Kaya habang nagkukwento si Manggas kanina, sabi ko, bakit ganun? Tinamad akong habulin. Oo. Una kasi wala akong footage. Oh. Binlap ko lang siya na kinuha niya. Tapos Oo. nag-resign na. Sabi ko, halatang halata naman to. Oo. Tapos nakabili ng TV na malaki. Parang yung bahay nila, maliit lang. Tapos nakakabayad sa sa kuryente. Ganun. Tapos di na siya nagpapakita. Balit yung bahay pero nakalid wall. Oo, naka-LED sa may aircon. Yun. Patay. Yun. Kaya sabi ko, nanggigigil ako pag nakakarinig ako ng ganyan. Pero Kasi- never na ako magiging Kasi nonchalant. na Dapat biktima ka. Oo. So, andyan pa rin ba yan? Asa na yan? Ako Nakikita naman. na namin pag dumadaan. Dumadaan pa sa bahay niyo? Oo, pag dumadaan. Tapos, hello ate, ang ganda mo. Gumaganon pa. Oo, tapos pag dumadaan, sasabihin namin, magkano kaya sanla sa alahas? Gumaganon talaga ako, hindi na ako nonchalant. Laway na. Diba, yun na nga lang magaganti ko. Para alam mo na alam ko. Ayan, mag-ingat po ha. Again, may mga modus na po yan. Pag nagsabi na yan na wala pang isang buwan ha. Oo, Papaalam na, aalis uy, na." kailangan kong umuwi kasi ay nako, alam basic. na, basic. Bago yan umalis, i-double check nyo muna or minsan yung iba sisibat na eh. Pero kung nasa condo ka naman, pwede ka nang mag-inform doon sa mga guards, di ba? Oo, Sa front desk na, pagdadaan yung kasambay ko dyan, Oo. wag nyo muna. Iban. Huwag nyo muna padaanin. Yan yung kailangan mga naman, exclusive subdivision eh, hindi basta-basta nakakaalabas yung kasambahay. Paano nga? Yung hindi naman exclusive yung subdivision. Oo. Masasanla talaga yung... Pag di-exclusive yung subdivision nyo, babaero ang guard dyan. Ganun ba? Wala nga guard eh. Kasi, nanjamming pa. Patay. Bulabog ang guard. Good morning. Sabi niya, ma'am, pacheck ng bag nyo. Sabi ng guard? Sabi ng kasambahay. Ay, ang ganda niya. Yung Yung kasambahay. lady guard. Siyempre, laki ng batuta niya. Yung guard? Nung kasambahay. Sabi niya, ma'am, ito na yung kape mo. Sabi ng kasambahay. Sabi ng amo. Babali sana ako kasi may sakit yung anak ko. Uy, kawawa. Yung kasambahay. Sabi ng guard. Ay, yung guard. Magkas-advance ka na naman, ha? Saan ka naman dalhin yung pira na yan? Yung guard? Yung amo. Nawala yung alahas niya. Nang amo! Nung guard. Nang bababae yan. Yung guard. Yung amo. Ay, basic. Ang ganda ng big bike. Nang amo? Nung guard. Anin niya yan? Mag-iingat po tayo lahat. Tuloy-tuloy lang pakikinig. Mamaya mag-a-announce kami ng winner sa ating Love Dose. No boundaries! Kaya standby mga drivers. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!